Guys, good afternoon. Meron tayong repair dito na no power. Ang model niya ay Acer Aspire 3 A311-31 series. No power daw to guys, so check natin kung bakit siya nag no power. Una natin gagawin is check natin yung ano niya, charger or power adapter kung may 19 volts. Ayun guys, meron siyang 19 volts. Yun, 19 volts. So, try natin isaksak yung charger niya sa board. Check natin kung may 19 volts na papasok sa board. Check natin yung input ng charger. So meron siyang 19 volts. So check natin dito sa current sense kung may 19 volts ba. So wala siyang 19 volts guys. So dito sa 19 volts meron dito sa ano niya, meron 19 volts dito. So wala na siyang 19 volts guys. So hindi na present yung 19 volts niya sa power rail. Check natin kung bakit siya walang 19 volts. So check natin sa diode mode. Check natin guys kung hindi ba shorted yung charger niya, charger port. So, okay naman. So check natin yung ibang components dito. Okay, ito okay. Ayun, short to ground siya dito guys. Dito short to ground siya. So wala tayo mag-check na 19 volts sa board kasi automatic i-rerekta niya sa ground yung 19 volts. Kasi may component dito na nagloko, it's either capacitor or MOSFET. So check natin yung guys kung alin sa mga capacitor ang nagkukos ng short. So dito guys, kasi wala tayong voltage injector, so magpa-planting rise tayo. Bukan natin tanggalin yung mga capacitor na nag-short, tapos check natin kung shorted ba talaga yung tinanggal natin. Dito, check natin dito. So, unahin muna natin to guys. So guys, check namin din yung ano, yung mga MOSFET. Okay naman siya, wala naman siyang problema. So posible nito guys is capacitor talaga yung ano niya. So subukan natin tanggalin yung mga capacitor na mga shorted to ground. So unahin natin dito sa likod. Subukan natin kung saan yung mga capacitor na nag-short to ground. Ito sa may bandang processor guys, ganito talaga yan, short to ground na talaga yan sila. Check natin dito. Okay siya. Uy, shorted to ground tong dalawa. So subukan natin tanggalin tong dalawang to. So yun guys, tanggal lang yung dalawang capacitor. So check natin yung board kung may short to ground pa ba siya dito. So yun guys, hindi siya short to ground. So posible meron sa dalawang to yung shorted. So check natin. Yun guys, so ito hindi, ito mayroon.
So guys, ito yung may problema na capacitor. Yan yung shorted. So balik natin yung isa. Guys, na balik na natin yung isang capacitor, so subukan natin ulit. So yun, wala na siyang short. Check natin kung may 19 volts na ba tayo sa power rail niya. Check natin. Check na tayo dito sa ano guys, current sets. So yun, may 19 volts na. Try natin i-power on yung unit kung nagpa-power on na siya. Wala siyang button, so dito na lang. Malikod. So yun guys, nag-power na siya. Success yung ginawa nating troubleshooting. So guys, okay lang yan kung hindi natin lagyan ng capacitor kasi protection lang naman to. So mas mabuti sana kung papalitan talaga natin, kaso wala tayong pangpalit, so bayaan na muna natin yung nakahang dyan. Saka natin i-assemble yung ano. So try na natin guys kung may display ba yung unit para totally okay na talaga siya. Yun, may power lead. Oh yun guys, nag-display siya. So yun guys, success na naman tayo sa ating ginawang troubleshooting ng no power laptop. Para masimbolan natin lahat ng components niya. Sa susunod na unit guys, magbablog ulit kami pag may na-receive kaming no power dito sa shop. So, abang-abang lang sa aking YouTube channel.